Ayan guys, mag-repack na ulit tayo ng ating chicken pastil. Ang sabaw tong mga batang to. So ayan guys, ito na yung ating lumpia. Ang sarap po. Sarap! Good morning mga ka-dragon! Ayan, syempre as usual, dito ulit tayo sa tindahan. Today is Thursday. Ayan, may pa-order tayo mamayang pansit tsaka lumpia. Kaya busy-busyhan na ulit ang mga ladies. Ayan, nagsisimula na mag-gaya. Ayan, tinanghali kami dito sa tindahan dahil sumamba pa kami. Siyempre, ang menu ulit natin, siyempre, ang walang kamatayan chicken pastil, kilayin at adobo, favorite ng mga estudyante. Nasurutan na rin ng mga estudyante mag per kilo, yung mga order ng mga adobo, kahit medyo pricey, medyo may mga allowance pa sila ngayon. Mga yayamanin pa sila. Inipon pa nila yung nada sa nilang sariya. So, ayan mga ka-dragon, update namin kayo later dahil magluluto pa kami. Ayan mga ka-dragon, ito na po yung ating nilulutong chicken pastil. Ang bestseller ng Team DFL. Mga ka-dragon, dito yung ating pa-order na 100 pieces na lumpia. Ayan guys, mag-repack na ulit tayo ng ating chicken pastil. Gumawa kami ng 50. Kasi minsan, ay kahapon kasi ang daming bumili. Baka magahol na naman tayo. Pasal! Wala na pasal, ayun na pasal. May kailangan niya, kailangan pa doon, kaya lang. Hindi mo nila pala ng bato. May! Sabaw 20, sabaw 20 kagad at pasal. Adobo nga po, ito nga po, magkano po? Parang adobo. Dainin? Kalahati po. Dito magkain, de. Diyan po ako magkain. Tepeng lang kalahatang kalahati na. Yung brown. Oo, mama mo. Diyan, bilit mo. Ano sa'yo? Ayan. Bye. Ante, isang mga yan. Ilawin pa daw ka isa. Lahat. Bilawin niyo. Hindi na po ito ba? Leo, isa. Ito na yung niyo, kami adobo. Kaya na isa mga yan. Kaya ko na si ate. Tatlo pa. Kain. Uy. Kain. Singil mo na yung mga yan. Yung dalawa yan, atay? Ano yung ate atay? Ano po? Walang sabi. Ulam yan? Ha? Anong lago mo? Ay, Ben! Sa ulam! Adobo na lang pala po. Adobo. Ay, Ben! Ilan? Ayan, adobo. 70 daw po. Ay, isang taroy! Meron na ito, meron? Meron na Nabila ko ng pastil. Milk po.
kanin po. Kakain kayo dito? Nakagugas yung plato? Ay, kuya. Tay? May matya ka ba? May sama niya. Ay, isang matya pa daw kayo. Sabay ko kasi sa kayo. Mango cheesecake na lang. Apat na lang po yung chocolate, tapos dalawa. Mango cheesecake. Apat lang po. Kaya may ko cheesecake. Ay, apat na lang daw po. Dalawa. Wait lang, tapos apat po na ano. Isang kanin siya may with rice. Dalawang with cake. Ibabawas na ba doon sa 100? Ante, ibawas na doon yan. Ginawa ko na. Ginawa ko dawa large salsa. Ante, bawas mo yung dalawang burger dyan, ante. Dalawang burger. Bawas mo lang. Wala nang pastel. Ay, meron pa doon sa baso. Meron pa lang sa baso pala. Madilang taga na yan. Ayun lang, te. Ayun na yung pipsi mo, di ba na? Wait lang po. Ate, ikaw na magtapos ng ano. Ang lisabaw tong mga batang to. Kasi sabi niya sa isang... Ay, nakaupo din, guys. Pati itong mga nagatinda ng isda, dito na kumakain pag lunch. Hindi pa nga ako. Pag-sting eh. Boy, ginabidyoan kayo, boy. Pa, dito ka na pala, Balang? Yung matikal na anak ni Kwan? Christian? Ni Kabisilya? Dito ka na rin pala. Tuloy ka na? Nagatuloy yan. Parang si Balong lang eh. Boy lang, ginalungo ka lang. Yung oh. Tuloy na yan si Balong. Kaya gatangkad na si Balong. Kasi mga nag-roll pa. Nabalaw. Oo, may kunti pa oh. May kunti pa daw. Order pa Ay, daw. kailang wala nang inapaw eh. Order pa daw. Ano? Unlimited sabaw tong mga to eh. Mga mantiklaraw. eh. Gusto kami ako. Wala na akong kanino. Meron pa 10 dito. Kayo mag-inaw dyan ha. Meron ka na. Wag na. Ano, kanin? Isa? Oo, isang kanin daw. Okay, lunch break. Kain po. Ulam natin, halo-halong may labong, may saluyot na binigay ng kapitbahay. Congratulations sa nagtapos. Bigyan tayo ng
May pang-ulam pananghalian. Pwede na kung graduate na, baka hindi lang isang baboy ang tumbo ko. Ito rin ito yung pinagaya. Nagaya pag nag-graduate si Eunice, hindi lang baboy yung tumbo mo Basta't bali doktor yan daw. And mga ka-dragon, ito na yung ang ating pa-order na lumpia. Sarap. 100 pesos. So yan guys, ito na yung ating lumpia. Masarap po. 100 pieces yan. Then guys, ito na yung ating pansit. Sarap! Extra large na pansit. Ayan, shout out sa shout out kay Fatima Laureano. From pa yon? Poland. Mag-birthday ang kanyang mother. Itong chili guys, na namin, sayang naman. Kaya gawin na naman natin chili oil. Ang mga bata, parang ginagawang sabaw ang chili oil eh. Sarap na sarap sila sa gawa ng tita. Pwede mo isa. Sino? Huwag lang ang madapa. Ay, Kuya Johnny, taga-deliver ng order si Kuya Jube. Kaya ate dyan nila dun sa, malapit lang naman. Mag-tricycle sana sila, kaya lang ulan na rin.